At eto na nga mga Cubs, ang ganap sa ating munting farm. Siyempre, late na naman tayo. At yan lang ang hinihintay natin, ang kainan times. At eto si Consyal, pabida na naman. At first time kong magtanim ng kalabasa. Kanya pala ang pagtatanim. Sila Consyal, Kuya Bet at Parimbong ang nakakaalam. Basta ako, tamang palipad lang ng drone at pasulyap-sulyap sa kapaligiran. Engineering na, o engineer si Consyal. Par, sukdan. Oh, dito po kayo sa farm. Tatanim po kami ng kalabasa. Pampalinaw ng mata. Hindi mo pala kalabasa pampalinaw ng mata, pera pala. Babalik pala ako. Bon. Ano? Ay, ito ang pick up. Hello! Basta kayo? Ganda lang. Tayo, kaya po tayo, bagsak yan. Tara, gato ka. Tara. Sige. Vlog ko. Ay! Ika! Hello! Hello! Morning, Koy. Ito rin bata mo. Nasaan yung mga bata mo? Yung mga anak mo? Hindi na masyal? Cellphone lang ako eh. Kape ka pa? Kape? Ayaw Oo. Ay, hindi maganda yung lamesa natin. Folding pa yan. Oo. Kape muna tayo. Ginawa ka tang kape, Koy? Gumawa ka yata ng kape? Wow. May timpla na, may ano na? Very good. Thank you. Ginagawa mo! Good morning, good morning. Si Baba nagtatanim ng talong. Pare, ilang buto yung ano? Yung binilang natin? Sabi niya may 300 to. Meron kaya? O, Bilangan tala. bilangan natin. Baka kulang. Ayun ako sa itong balangam ko. Tangaman ng mong dulo na. Ang dulo na. Pero palagay ko meron siguro yan. Parang kulate na ka-slide yan. Mon, pakita mo sa kanina eh. Yes, boss. Diba sa kami? Kurang biyang apat na... Ay! Bah. Divide sa niyang lokat na ini. Tali. Ito po yung magagaling na ano sa kalabasa. Paano mag-alaga, paano magtanim. Pila na ka ito. Apat na mo rin. Apat na bala nga. Ang linis na no? Na. Kalinis na pare. So, start po tayo ngayon magtatanim ng kalabasa. Consyal, ate may nagbibenta ng ano nito? Lutong ulam? Meron? Bili tayo mamaya. Busy yung tao sa bahay. Kinukuha yan na truck no pagka maraming bunga.
Pero may ano ka na, experience ka na magtanim ng kalabasa, wala pa? Wala pa. Nako. Ibig na sabi mo wala tayong experience yan. Per kilo yan, yung malaki, nakikita ko sa vlog. Kinakuha na nila ng elf, ganyan, pag maraming bunga. Na? Para natin ngayon yan. Ako yung balangain na siya. Yun ang ganyan sa akin. So nakasukad na, no? Ayun, happy na kayo. Kuha yung bali apa kanyan. Happy na pala sa sabi. Ang luwang, no? Na, Konsyal. Ang luwang ng kulabasa. Kulabasahan, na. May bulaklak na pala yung bonggabilya doon. Kita ka yan. Ano? Nuka rin ko. Isang dulo na yun. Happy na yun. Happy na yun. Happy na kanyang kain. Nagbiyaya yata si Kuya Tonet. Na. Ano yun? Nabaltukan. Kalinis na. Bibito ko lang mo rin. Kuya mo. Yeah. Alam mo na yan. Pupulong mo. Nagpas ka na. So yun na lang ang batayan natin, no? Wala yung kawala kanyang kay Kumbebet. Walang kawala dyan. Happy Na? na yun. Para-paras lang. Oh, walang kawala. Oo. Yeah. Ini. Para lang palang tayong gumagawa ng bahay, no? Sinusukat-sukat mo na. Oh. Ay, hindi ka balik na pa. Ha? Walang kawala nga, oh. Oh. Ba, pilano ko yun. Pangalo yan. Apa yung linya yun eh. Oh, may gawain 5. Ali, apa? Sir. Kita linya. Ay, nagawa yung pilano. 4. Di ba lalawas niya ka? Uy, hindi ba rin lumuluwang na dito? Di, 4 na lang. Maliligan dalang ken. Huwag para hindi ano dyan. Ay, kalawag dalang ni kulate na. Malano ken. Mayroon mo, Ken. 4. 4. Ba? Pwede na eh. Ay, kala ko na kita. Bale, hindi mo na kaya. Huwag na, oh. Okay lang dito. Daan na to eh. Aga na kao. Hintay kayo ni Bernie. Nimber ni. Ito nang... Oh, nasabi na. Pinanyawari ka nitong distansya ng malalakong dalan. Kaya itong Oo, 3.5 yan ka ni suwad ni dalang ken eh. Pwede yan ang biya mo ita. Yapin mo ito. Wow, nayin ka rin, no? Ang dalang ng truck. Wala naman lang bang sakan. 3.5 ya. Sukdan tayo. Oo. Magpisaya kasi kay Nini. Ha? Kasi luntog itang kay. Second pilapil. Pagpisaya kay Pilapil. Lang may Pilapil. Oo, nayin kakainda ka niyan. Daya ken. Ali, kaya gawan mo kanto. Itang pilapil, malasak yan. Malasak yung Pilapil. Kasi ilapin din mo ang konsyal. Ano? Ali, nga mo na anak kami. Putin mo yun. Oh. Ali, biyan mo na itong 3.5. Ang gaya kayo si Gali yapit tayo itong posting ito. Ang dati. Kita. 3.5 ita. O, makatulid dyan kang taga itong dulo ng bakod mo. Dulo ng bakod mo. Actually 1 meter yung ano doon eh. Yung hindi kinuha ni engineer eh. Ang ano niyan baka sumobra to. Kasi konsyal, kukunan mo kanyan. Ay ta, itang yung kay Kuya nani Alvin. Yun yung daan talaga. Ito yung ano, itang gate. Wala yung kanyan. Kaya naninililubyan naman ni Alvin ka rin. Wah. Ay, di takyan ka. Dito pala na yung permanent yung bakod to. Kaila mo. Kasi pa yung nakatagyan. Yung mga ako. Wah. Yung nasabi na pala sa mga pilapitan niya. Hindi mo yung masabi, maswari. Total eh, no, mga permanent yung bato nga rin. Ito talaga sa metro din dalan. Ito itang ba, ano sa papasamento. Ano to yung artang dalan. 17. 16. Oh, sabi, pila niya pa 1.5 na. 1.5. 16 niya ka rin. Itong naka niya. Oh, ito. Sige. Rochelle. Ay, hindi pa. Stuya. Stuya. Hindi, hindi. Ini-pikir mo itong postikat sulok talaga. Alin ini wah. Wow, itong Stuya. Kuno na pingin 1.5 kay ni Koy.
Yan, mag-umpisa yan 1.5. Kita ang ito. Ani, ita pilapil tayo. Kira. Ay 3.5 pala, sorry. 3.5. Puno na ganda pilapil. Pilapel. Ay, basta Wow. 3.5 mo kabit nito. 3.5 again. Shout out. Sakto yung 3.5. Very good. Iwalas ni dalan. Ito ito. Tambo na ito. Are, tukyan talamo ini. Beta na itang kay. O kailangan magtansi ka tayo dyan. Tandaretso ya sana. Ne. Ano yung dayo? Reta, pilipat na reta. Ay, pala anak beta. Babantayan na lang eh. Arin eh. Rasisya. Tolo. Arin. Happy pala. Ay, wow. Happy ma dito babantayan na lang. Ayaw nga, may sisiyo. May maliit na ibon. Yung nanay nila, nasaan? Hindi na biyan eh. Lulatan eh. Itong baka ba kaya? Tawa kayo. Ba pare nung balong mo kay karon tala-tala. Na? Deliver tala de kada truck lako syal. Pangambas tala ne. Basta magdala ang gulay RP sama dahil. Hoy! Woo! Magkape ka pa! Kape kayo na po tinape. Baba ka si mga katatang na. Oo. Sabihin. Oo, sabi ya. Mag na kayo matong. Nakuha na. Ali, posti ay tayo semayan. Ilan ang preference mo na yan? Wow, nalampasan mo. Kini nakako sa pagtingin. Eh, ikaw man yung mambong. Ari ka na pa nito eh. Sin. Diretso. Bay, pota matras siya, maalis siya. Manyo ka tak. Lami makuyad lang. Kataron na pa mo yung kaya sorgamat. Na. Pikawanin mo lang mga dayo na. Karangan. Pakaba niya man yung balanga. Nandito po ang pinsan ni Idol TikTok, katakutan. Kita ko sa inyo kung paano magtanim ng kalabasa. O, paano magtanim ng kalabasa ko, Shell? Ito mahirap. Maraming Ano yan? langgam. Ah, may langgam. Hindi kakainin yung buto? Na langgam? Hindi. Ay, hindi. May tanong ako. Idol TikTok. Ba't yung nagtanim ka ng buto? Ba't alam niya yung pataas dito, hindi, baka mag ano siya, yung Kasi kaya maliligaw siya ng daan. ang alam niya kasi pababa mahirap. Kasi matigas sa bababa. Kaya taas siya, no? Hindi naliligaw. Hindi. Coffee mate, malaki. Papemate na. Na ano. So, kukuha tayo ng bulong saging. Bulong saging, are to. Kita mo. Ay, kita na mo. Kita na mo. Pero guys, samahan nyo kami. Sabi niya pa kaya ngayon mo. Kaka. Ay, ka mag-vlog ba? Ayan guys, samahan niyo daw po siya. Ito po ang aming kasama. Guys, di daw masarap. Ayan ang natin. Sano? Sano matas? Sano matas pa niya big na nito? Wala may bagay. 445 lang. Hello. Hello. Mag-divide sila. Kasi tibay. Hi! Morning, good morning, Idol! Ito, nagpe-prepare na po ng pagkain si Idol. Ano nga mo sa natin, Idol? Fried chicken! Fried chicken! Nagitog yung manok!
Gobernador Bailon. Ay, itang drone, antay itang drone. Ano pala ng pinggan? Siya. Pagbabayan din nila, kaya matatalo, no? Palang pinggan. May bilong yan doon, ya? Pinggan. Yang anak mo to bisa. Pinggan. Lak na baga. Maya kita lolo eh. Ang nasi. Mon, ako rin. Kaya tayo kami kinitagin. Ako rin. Dahil. Ayan. Tayo. Malambot ba sa? Para mo ba po tang saya? Hi. Tama na yung Hello. Ang potang parang naman yun, ah. Hi guys. Today we're going back to the jogging. Papa naman eh. Papa ba? Yan. Ang luwag na guys. Ayan. Sabi mo po niya gaga. Bakit? Gaga? Alita. Alaman pa. Ay, tuna na naman kito. Tinigap. Ha? Pakapindot na. Ay, dayo. Tingin mo yung pakarin. Tibid na. Ginagawa mo! Hello. Ako sa kipo. Ay, tatangka na ako ka rin. Tatas na. Aeroplano ito ko. Paano kayo? Nasa biyaw niya. Hello, baba! Yan guys. Kaya ko eh. Maglag din eh. Ano kayo? Kita! Kinam nyo? Kami dayo. Ayan mo, kini mo ah. Dito ba niya yung screen no? Paano kayo? Hoy, baba tayo. Yan ang bot. Nanay pagpay. Guys! Ini ko yan ko yun. Ay. Ben. Napenge ka yun, ha? Good. Wait up, Lolo. Ito, magkaya ko pa ako ng anak mo. Hoy, ito mo, kayo, kung na kayo. Ano na yun, Ben? Paano kayo? Salita na natin. Salita kayo kito. Makarunong ka. Lumaki po ako sa farm. Guys, tara, samahan niyo kami kahapon. Kahapon dito kami sa jogging. Tapos wala kami ginagawa. What? That's it. Ayan guys, samahan niyo siya.
Ay! Nasubsob ko yata.